Sabi po, sa totoo lang po yung mga kaparehas niya po ng sakit na AML, lahat na po nawala. Siya na lang po. Kaya pag minsan po pag nanghihina siya, yun ang hinihiling ko sa Panginoon na sana gumaling na po siya. Kasi kahit ako po nahihirapan na. Mula sa Pilar Sorsogon, live nating makakausap sa kabilang linya ng telepono, si Nanay Rochi. Ma'am, kamusta na po ang kalagayan ng iyong anak? At ngayon po, inaano po siya ng mga doktor. Kasi tapos na po siya sana noong November 18. Tapos po noong May, binalik ko po siya kasi nagbe-bleeding po siya, nagsusuka po siya ng dugo at saka lumalabas po sa ilong. Kaya po, inadmit na naman po. Tapos ngayon po, kinikare naman po siya. Opo. Ilang taon na po ito, ma'am, na anak niyo, ma'am? 16 years old po. Bunso po ito, ma'am, sa magkakapatid? Apo. Opo, may tanong ko lang, ma'am, ilang taon na po kayong solo parent sa tatlo niyong anak? 1 taon po nung January. 1 taon, ma'am? Apo. So, ibig sabihin, ikaw na yung bumubuhay, lalo na ngayon na may gamutan po itong anak nyo. Opo. Nung namatay po yung tatay niya, siya naman po yung kasi nagkasakit din po yung tatay niya. Tapos yung namatay yung tatay, siya naman po yung may sakit. So, after opo. Hanggang ngayon po, pabalik-balik po kami dito sa BRX. Sa hospital po. Opo, paano nyo po na itataguyod, ma'am, yung pang-araw-araw nyo? Especially ngayon na may gamutan po itong anak nyong si Third. Sa ngayon po, humingi po ako ng tulong kahit sino po ang gustong tumulong sa akin. Kahit pa paano po may nagpapadala rin po. Kahit konting halaga. Tapos po nagpapasalamat ako dito sa hospital kasi lahat naman po ng mga gamot niya nandito. Tapos yung niya. Kaso ang problema ko po yung lalo pag humingi po sila ng mag-donate po ng dugo. Nahihirapan po ako maghanap. Sa ngayon ba, ma'am, ito pong tatlong mong anak ay lahat nag-aaral? Natigil po yung panganay. Yung pangalawa po, pinapaaral po nung kapatid ko. Opo. Sa ngayon, ma'am, ano po yung pinagkakakitaan mo para naman matustusan po yung pang-araw-araw nyo na pangangailangan po, ma'am? Sa ngayon po, walang-wala po talaga. Umaasa po ako sa kapatid ko. Minsan po lang po ako minsan nahihirapan po talaga ako sa panggastos. Wala po ako ngayong hanap buhay kasi kami lang po magnanay yung magkasama sa bahay. So ikaw na mismo, ma'am, yung nag-aalaga dyan sa ospital nitong ni Third? Ako lang po. How about naman yung dalawa mong anak, ma'am? Sino po yung nag-aalaga sa inyong bahay? Nasa Maynila po siya sa pangangalaga po ng kapatid ko. Yung dalawa mong anak, ma'am, na naiwan dito yung dalawa mong anak? Sa Maynila po, sa kapatid ko. Tapos kami lang dito sa Bicol. Kaming magnanay. Kami lang pong dalawa, itong may sakit. Opo. Itong si Third, ilang taon na po ito, ma'am? 16 years old po. 16 years old. Nasa anong kuya na siya, ma'am, sa school? Third year, elementary ba to, high school? Grade 9 po, natigil siya ng 2023. Opo. Grade 9. Grade 11 na sana po siya ngayon. Opo. Sa ngayon, ma'am, na nasa ospital po si Third, ano po yung pinaka-sitwasyon niya ngayon? Sorry po. Opo, ngayon, ma'am, na nasa ospital siya, ano po yung pinaka-sitwasyon ngayon ni Third? Wala po. Ganun pa rin po. Lagi siyang nakahiga. Tapos, hindi po siya, kinakarga ko naman po siya. Hindi siya makatayo. Pero nang nakaraan po, nag-bleeding siya. Awa ng Diyos po, nung nasalinan po siya ng platelet at saka dugo. Kasi nakahanap naman po akong mag-donate. Nag-ano po ako dun sa RHU sa Pilar. Opo. Nasalinan po siya. Tapos ngayon po, nung isang gabi, pinapunta naman ako sa blood bank. Maghanap naman daw po ako ng 10 unit na platelet na may magdodonate. Nahihirapan po ako kasi ako lang naman po dito eh.
Opo. At least ma'am na mula sa inyo na meron ding improvement itong anak nyong si Third. Opo, mayroon naman po. Kasi nung nakaraan po nung November, magaling na po siya. Kaso talagang pinaliwanag naman po sa akin ng mga doktor na talagang pag bumaba po ang kanyang platelet at saka hemoglobin, talagang magbe-bleeding po siya kasi ibabalik ko po siya dito sa ospital. Opo. Ano daw yung sabi ng doktor, ma'am? Ano yung payo ng doktor sa gamutan niya, ma'am? Ano yung pinakakailangan ni Third ngayon? Yun nga po, yung pinaliwanag sa akin ng mga doktor na kailangan po, mula po nung na-diagnose siya nung leukemia, kailangan po siya ng chemotherapy po. Tapos pagkatapos ng chemotherapy nung November, nung March po na schedule sana po siyang irradiation, kaso pabalik-balik po kami na mag-follow at check up sa BCC. Opo. Kaso po yung hindi ko pa po siya na-radiation. Ngayon, ma'am, ilang araw na po kayo nag-stay dyan sa ospital? Mag-iisang buwan na naman po. Opo. 26 ata. Opo. Yung how about naman, ma'am, yung sustento nyo sa pagkain, sino yung nagbibigay, ma'am? Awa ng Diyos po. May naman po dito, may ration. Kaso nga lang po, pag minsan ayaw niyang, kasi para po siyang naglili. Pag gusto niyang kainin, dapat bilhin sa kanya. Minsan po, kumbaga, pag yung pagkain mula sa BR, ma'am, na hindi niya talaga kinakain. Ayaw niya po, parang nag-crave po siya. Tapos ako na lang po ang kumakain kasi para po makatipid. Tapos pag minsan nakakahingi po ako ng tulong, yun po ang binibili kong pagkain sa kanya. Pag minsan po nasasabi niya sa akin, yun lang naman po ang sinasabi niya sa akin, na gumaling po siya. Para po makatulong naman daw po siya sa akin. Opo. Pag kayo, ma'am, na magkausap ni Third, ano po yung sinasabi mo sa kanya regarding po dito sa gamutan niya? Sinasabihan ko po siya na laging mag-pray, tapos gagaling po siya kasi sa totoo lang po, yung mga, sorry po, sa totoo lang po yung mga kaparehas niya po ng sakit na AML, lahat na po nawala. Siya na lang po. Opo. Kung meron ka, ma'am, na kahilingan kay Lord, ano po yun, ma'am? Yun lang po, sana hindi niya sa akin kunin ang nag-iisa ko po kasi wala na nga po yung tatay niya, kukunin pa sa akin. Kaya pag minsan po pag nanghihina siya, yun ang hinihiling ko sa Panginoon na sana gumaling na po siya. Kasi kahit ako po nahihirapan na. Sorry po. Sige lang po, ma'am, naintindihan po namin yung bigat na nararamdaman nyo regarding po dito. Opo, ma'am, kung meron kang mensahe din sa anak mong si Third, ano po yun, ma'am? Yun nga po, sana gumaling na siya. Tapos, yun lang naman po ang hinihingi ko, na gumaling po yung anak ko. Opo. At sana po may mga taong mabubuting puso po na hindi magsasawang tumulong para sa anak ko. Kasi awa ng Diyos po, kahit paano, may tumutulong po sa akin. Opo. Ngayon, ma'am, na... Opo. Sa totoo lang po, kulang po ako sa financial. Pero po, dito sa hospital, libre naman po lahat na gamutan sa kanya. Kaso po, kahit pa paano po, yung mga ibang bibilhin po. Opo, ngayon, ma'am, na lumapit po kayo sa aming programa, especially sa Ako Bicol Party List, ano po yung pinakakailangan nyo po ngayon? Yun po ang kailangan po. Ang kailangan ko po sa totoo lang po yung mag-donate po ng platelet para sa anak ko. Tapos po kung may mabubuti pong kalooban na may sobra pong budget para makatulong po sa anak ko na kahit pambili ko lang kung anong kailangan po niya. Yun lang po ang hinihiling ko ngayon. Opo, sige po, ma'am, standby ka lang, ma'am, kasi para sa agarang pag-aksyon, nandito ngayon kasama ko si Nanay Rochi, si Ma'am LV Sedeño. Siya po yung coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LV, narinig niyo po yung kwento ni Ma'am Rochi. Talagang mabigat
kakamatay lang ng kanyang asawa, ngayon nagkasakit naman yung anak niya. Ano po yung tulong? Siyempre, isa pa yan sa sakit ng anak na leukemia. Kailangan talaga yan. Every time na bababa yung platelet and yung hemoglobin ng anak niya, kailangan mag-transfuse ng blood. So sa panahon po ngayon na kailangan talaga natin ng dugo, pwede naman siguro si nanay, humingi po kayo ng request, dalhin natin sa kampo para yung mga trainee po natin na police, yung kaming police, pwede natin pag-donatein ng blood para doon kumuha ng platelet para may salin sa pasyente. And then po yung Pumunta na po ako, ma'am, doon nung isang linggo. Tapos tatawagan na lang daw po ako. Hindi pa naman po ako natatawagan. Okay, ipa-follow up po natin, ma'am. Then i-follow up ko din po sa laboratory if ever na baka mayroon na tayong stock na dugo sa laboratory. Sa DOH po, sa tabi ng BRHMC, ipa-follow up po natin. Sabi ko si Sir Christian, baka sakaling meron siya makuhanan. Ayan, ma'am, narinig nyo si Ma'am LV na talagang gagawin ni Ma'am LV yung lahat para talagang maibigay yung tulong, especially itong dugo na kinakailangan ni Third. And then yung hospital bill niyo po, ma'am, dadalhin lang naman sa amin sa Malasakit Center. If ever po na may hospital bill na kayo, dalhin lang na sa atin para po ma-zero balance kayo. Alam naman natin yung proseso, di ba? Lagi naman sila pumupunta sa amin. And then yung sa chemotherapy, radiation, huwag po kayong mag-alala, may fund naman tayo sa BCC. Separate po yung funding nyo para sa mga cancer patient para wala kayong babayaran. Dito po sa ospital, okay lang po. Wala naman po lahat na babayaran. Lalakarin lang po. Apo. Kailangan lang namin yung participation nyo para may ibigay yung mga documents na kailangan namin. Sa case po kasi nila, sir, lagi naman sila nasa ospital. Kaya alam na nila yung proseso. Kasi ibig sabihin, ma'am, yung regular patient na sila sa BRSS. At least, ma'am, na talagang natutulungan natin ito po. si nanay. And then po yung problema niya sa dugo, yun na lang gagawa natin ng paraan. Opo, nanay, ano po yung masabi natin na mula mismo kay Ma'am LV na hindi sila magsasawang tutulong po or tumulong po sa gamutan ni 3DN, especially ngayon na sisigurado ni Ma'am LV na merong supply na dugo na maibibigay kay sa laboratory. Ma'am, maraming salamat po sa inyo, sa tulong niyo po. May awa po kami, Diyos. God bless po sa inyong lahat. Yes po, pray lang tayo, nanay. Opo, kung meron ka, ma'am, na mensahe sa Ako Bicol Party List, ano po yun, ma'am? Mensahe ko po, maraming salamat po. Kasi, ang dami niyo pong natulungan. Hindi lang po ako, lahat po na nangangailangan po. Tinutulungan niyo po. Maraming salamat po sa lahat. Yan po, ma'am, ang Ako Bicol Party List na talagang tumutulong, especially sa ating mga kababayan na nangangailangan ng medical na asistensya. Opo. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo lahat. Sige po, ma'am. Ngayon po, ma'am, live po tayo. Marami po sa atin na nakakanood at dinig. Ano po yung panawagan natin na gusto pang tumulong, especially sa kailangan na dugo ni Third? Yun lang naman po na ako po ay humihingi po sa inyo ng kahit kaunting tulong po. Financial po dito sa para po sa kailangan po ng anak ko. Kasi po, hindi po ako makakahanap buhay po ngayon kasi yun lang naman po ang wala pong magbabantay dito sa anak ko. Gusto ko na po sana magtrabaho kasi po hindi ko po talaga maiwanan ang anak ko may sakit. Opo. At eto, ma'am, na tama po ito na kailangan ng dugo is type A+. Opo. Ayan. Yan, mga ka-aksyon, narinig nyo po ang panawagan ni Nanay Rochi. Nangangailangan ng blood donors ang kanyang bunsong anak na si Third na may sakit na leukemia. At kailangan niya po ng blood type A positive. Kung kayo po ay willing na tumulong po, maaari po kayong mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo. At ang aming staff ay kakausap po sa inyo para sa mga susunod na detalye upang makapag-donate po tayo. Ayan, muli, Nanay Rochi, asahan po nyo na nakalalay ang aming team sa inyo ni Third hanggang sa matanggap nyo na po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. At ang aming program po, ma'am, ay na Tabang Ora mismo ay magpapabot ng munting tulong sa inyong pamilya. Opo, maraming salamat po sa inyo. Opo. At maraming salamat po, Ma'am LB, dahil talagang 24/7
nandyan ka para tumulong sa ating katulad ni Nanay Rochi na nangangailangan. Nasa BRT lang naman po ako sa Gate 3. Nandun po ako Bicol Desk. Pwede nyo ako puntahan. Monday to Friday, 8 to 5 p.m. Opo. Sa muli mga kaaksyon, yan po si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ma'am LV. Thank you.